Salam guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa bawang pang-upload. Ang mapakinggan po natin singer ay si Kanakan sa Unayan. Ito po ay request ko sa kanya. Kabuntawan nalihanan sa kahanan mayroon akong kakita sa sulit ini karasa nasabihin ng galing napagkarang may kalag-ulag pagkamadag pagkanuatawa au di kadakanyang tending punuraw bentugi na iya masurai nama katanang di beban sare narina wimang di ana di jawa menani
tagen namare di deu jelilang hanya mat lara di deu asan sarabusa inana olde akage na ino age sa toto bentaya ike kobang taalim sabi narap na ngari adi lagi di kana di tanep lagi apa ni dua nasukat kita gusagi mata lulot kami di diuji sama yubitar
Thank you for watching. Sana huwag kalimutan mag-subscribe guys.